Yun mga kabro, welcome back sa aking YouTube channel. Para naman to si Ayo32 Vlog. So ngayon mga kabro, magmukbang tayo ng chicharon. Ito yung chicharon natin mga kabro, imukbang natin. So siyempre, paresa natin yan ng patis. Hindi yung patis, suka. Saka may lamang sili. Yan o mga kabro, sili o. Yan mga kabro. So umpisa na natin yung mukbang natin sa ating chicharon. Oh my God! Wow! Yun mga kabro, sana natin yung pagbukas nito. Yan. Oh Yan, my mga kabro. God! Yung Wow! saka suka na may Sige nga, subukan mo. siyempre, yung sili, hindi natin pipisahin yan para maanghang talaga. Yan. Ito lang yan, oh. Yan mga kabro. So, sana natin yung kuha ng charon. So, siyempre. Yan mga kabro. Wow! Sarap! Tapos, gama tayo ng sili, eh. Yan, oh. Yum. Sarap. Ginusto mo yan eh. Talaga. Oh. Ay. Sarap. Kaya niluluwa ako sa kanan mga kabro. Okay naman, kayanan natin. Yan. Mga kabro. Yan ba? Sili ah. Sarap! Pa. Wala. Ayo, kaya so, dapat tayo ng ibang silid. Yan. Yan. Mamatay ang sili mga kabro. Kasi naubos yung sili. Ngayon pang last, nalaglag. Pat na ako lang sili. Yun mga kabro. May dami pa yung sili dito.
Ang! Naman natin yung tubig. Yun. Dagan pa natin. So, yan mga bro. Tatlo mo lang ginawa natin yung pili. Siyempre, hindi natin pisain para manghang talaga. Maganda tayo para maganda kumain ng karon na manghang. Gawa na, gawa. Sana yun. Ito lang. Ah. Sarap! Inom tayo ng tubig. Pang patula. Tama bro, dami pa yan oh. Yan. Ha? Oh. Sarap! Maraming yung sili yung mga bro. So. Yan. Yan o. Ah. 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 Isa pa na natira. Hindi. So, ubusin na natin ito. Ah. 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 Hang. Yun mga bro. Ang hang talaga. So, di bali na, masarap naman. Yun mga bro. Luwa ko. Bye-bye. A few moments later. So ngayon mga bro, yun ang mukbang natin sa chicharon na may kasamang sili. Partida pa yun, hindi natin pinasa yung sili para maanghang talaga. So ngayon mga bro, maraming salamat sa iyong pagpanood.
Sana hindi kayo magsawa sa akin. Sana wala kayong suporta sa akin. Kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, kung bago ka pa lang, please like and subscribe and hit lang sa ang notification bell para updated kayo sa another panaking vlog na aking i-upload. Maraming salamat sa inyo mga kabro. Kita-kita tayo sa another panaking vlog. Maraming salamat. Bye-bye.